Ayan, maglalagay muna tayo mga ikan ng ano, isda sa cooler. Okay, magandang umaga sa ating lahat mga ilan, magandang buhay na rin po. Okay, dito na naman po tayo sa gitnang karagatan ng Pacific Ocean mga ilan, kung saan tayo po ay maghanap buhay at fishing adventure na rin mga ilan, yan para sa inyo. Ngayon mga ilan ay maghihilada tayo. Nakapagilada na ako kanina lang mga ilan, kasi lang nahirapan ako mag-set ng ating camera kasi medyo maalon-alon ng konti. Yan, dalawa kami magkasama ngayon mga ilan dito sa buya. Ayan, nakahuli na ako, bali 3 piraso mga ikan, 2 salmon tsaka isang yellowfin. Okay mga ikan, at papaandarin ko lang po yung mga makina at tayo po hilada na. Okay. Nakahuli tayo mga ikan. Salmon, mga ikan, salmon. Pison.
na tayo mga ikan. Nakabitaw, mga ikan, nalaglag, nakabitaw. Dahil tayo mga ikan, medyo malaki-laki siguro to, medyo malaki-laki. Okay, piston mga ikan, no? Biyasan. Okay mga ikan, time check po tayo. Alas 11:30 ng tanghali na mga ikan. Hindi pa ako makapag-video ng maayos kanina kasi medyo malakas yung dagat eh. Kaya ngayon medyo kalmada na, medyo nawala yung hangin ng amihan. Kaya yan, balik na naman tayo sa adventure mga ikan. Okay, yan at ito medyo katatapos na lang rin mananghali. Kaya ayan, balik na naman tayo sa paghahanap buhay. Okay mga ikan, samahan niyo ako. At bago ang lahat mga ikan, patuloy pala ako nagpapasalamat sa inyo, sa ating mga supporter, sa ating mga subscriber mga ikan, at sa mga bago nating kaibigan, at sa mga OFW. Yan, sa mga kaipanig ng ating mundo. Okay, shout out sa inyo lahat. Maraming salamat mga ikan sa inyong suporta. Yan, kaya patuloy ko kayong iniimbitahan na samahan ako sa ating adventure mga ikan. Kaya kung hindi ka pa nakapag-like mga ikan, please like, comment and share na mga ikan. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe mga ikan, please subscribe at pindutin mo na rin ikan ang notification bell para patuloy kang updated sa susunod pa nating mga video. Okay yan mga ikan, let's go! Tayo na!
Yan, kadali tayo mga igan. Sabay yung dalawang hilata natin, sabay. Okay. Mga igan, ano tayo? Nagdag tayo, alas 2:20 ng hapon. Okay, ayun, patuloy pa rin tayo sa pagsama lang. Dali tayo dyan. Dali tayo, dali.
Yan, sabay, dalawang hilada natin, sige ba? Ayan, isa pa. Kilala natin yan ang sisibat. Puno na natin kita. Ayan o. Ilalagay muna natin sa cooler mga igan. Okay. Ayan, maglalagay muna tayo mga igan ng isda sa cooler. Okay. Okay, nailohan natin mga ikan. Talin muna tayo ng diesel mga ikan. Wala pa tayong diesel. Maubusin yung Oh.
Okay mga igan, bago ang lahat, nais ko nga pala magpasalamat mga igan sa mga bago nating kaibigan. Yun. At maraming salamat mga igan sa inyong suporta. Maraming salamat kay Joey Fisherman Vlog, yan, Joramel TV, Jesse Adventure, yan, shout out sa inyo mga idol. Maraming salamat sa inyong suporta. Kay Eugene TV Fishing Vlog, okay, kay Hana Banana Channel, kay Arco Vlogs, yun, at kay Anak Dagat Fishing TV, Ajoy Mandaragat, at kay Raquel Villar Vlog, kay Tito Pang TV, yan. Maraming salamat sa inyo idol, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong suporta. At lalong lalo na kay Kamay, yan, Kamay TV. Maraming salamat idol dahil lagi kang nandyan para sumuporta sa aking munting channel. Yan, maraming salamat sa inyo idol. Okay, yun lang mga igan, at hanggang sa muli nating adventure mga igan. Yan, at patuloy ko yung iniimbitahan na suportahan mga igan ang aking munting channel, Igan TV. Yun. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe igan, please naman igan, please subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para patuloy kang updated sa susunod pa nating mga video. Okay mga igan, maraming salamat sa inyong lahat at hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat and God bless you all.